Hello mga guwaps! Maayong gabi eh! Kumusta kayong lahat? So, welcome back to Ikat's Vlogs. So, gabi na karon mga guwaps. Hindi pa, lakasan daw nato itong live. Okay lang ba yung ano natin? Yung ganito? Yung video? Kasi dito sa ano ko camera parang blurred tayo. So mga guwaps, ang akong bike na adre sa andito sa loob ng bahay. Ayan. Kasi kaninang umaga mga guwaps, habang magbabike na sana ako, papasok. Charot mga guwaps! Pasok na! Ay, may trabaho na naman si Inday. Back to work na ako mga guwaps. Pero hindi na doon sa ano, sa pancake. So, may trabaho na uli ako. Kasi kailangan kong kumayod kasi kailangan ko ng pera. Kaya, ayan, nag-apply ako ng ibang work. Hindi na doon sa mga pancake. And itong bago kong trabaho, sa araw lang ako nag-work mga guwaps. And okay naman yung schedule. And masarap sa pakiramdam kapag pang-araw mga guwaps. So, more than 1 week na ako nagtrabaho. And yeah, para sa akin, okay siya. Okay yung pakiramdam. Let's see na lang yung work. Yung work, okay naman siya mga guwaps. Kaya lang, parang akong, alien. Para akong alien mga guwaps, para akong outcast. Kasi, mga foreigner yung kasama ko, mga hindi din taga dito. Yung mga taga Poland, yung mga Ukrainian. Tapos, nagsasalita sila ng mga salita nila, yung mga ganyan. Tapos, may mga group sila. Tapos, parang ako lang mag-isa. So, para akong outcast. Pero okay lang kasi introvert naman ako so hindi ako mahirapan. Hindi ako nahihirapan sa mga ganyan kasi minsan nga parang mas okay sa akin na mag-isa lang ako. Kaya ayan. And yung trabaho okay naman siya mga guwaps. Okay lang kasi may sarili kaming mundo and wala kang kasama na sa isang isang area, wala akong kasama na kami ganyan. Wala, ako lang sa isang area, tapos yung mga katrabaho ko, may mga kanya-kanya kaming area, may kanya-kanya kaming mundo, kung mga ganyan. So, actually, nagtrabaho na din ako doon dati, tapos tamang-tama din, naghahanap sila. Tapos, tinanong ako kung gusto kong bumalik doon. So, ayan. Tapos, sinabi ko na ano lang ako pang araw kasi meron akong anak, ganyan. So, okay naman. Kaya, ayan. Bumalik ako doon mga guwaps. And, kailangan ko din ng pera. And, at saka, kailangan ko din, dapat may trabaho ako mga guwaps kasi kung wala akong trabaho, tambay dito sa bahay, nagkaka-anxiety ako mga guwaps, lalo na kapag ako lang mag-isa. Pagka uwi ko, andito na din si Chloe, magkasama kami ni Chloe, tapos maya-maya, uuwi na din si Bana. So, ayan, hindi ako mag-isa. Tapos, itong bike ko mga guwaps, so kanina nagbabike ako pa on the way sa aking trabaho. Sus, na-flatan man ako mga guwaps. Tingnan niyo. Yan Flat. Na-flat talaga siya. Tapos, tinry ko pa siya na i-pump. Bombahan. Ayan, na-flat uli siya. Mabuti na lang ay nandito pa si Bana. Tapos, hinatid na lang niya ako sa trabaho. Tapos, si Chloe, hinatid niya. And, si Bana nga pala yung naghahatid na kay Chloe. Kasi mas maaga akong aalis kaysa sa kanilang dalawa. So, ayan mga guwaps. Siguro bukas mag-bus na lang din ako.
So, kanina nag-bus ako pa uwi. And nga pala mga gwaps, meron akong natanggap o ito galing sa trabaho. Akala ko nga hindi ako makatanggap kasi bago pa lang ako. Pero meron pala akong budget. Budget. Ito siya mga gwaps, yung natanggap ko ah. Hindi ko alam kung ano to. Ano to? Christmas gift? Or, tapos na yung Christmas eh. Tapos na yung Christmas. Pero bakit nagbigay sila nito? Hindi ko alam. Hello mga gwaps. Good morning. So, naayos na ni Bana kagabi yung aking bike mga gwaps. So, papasok ako ngayon. Hindi ako makapag-video sa loob mga gwaps kasi bawal kami magdala ng cellphone. And yeah, maybe sa lang, hanggang kantin lang tayo. And I'm not sure kung maka-video ako doon kasi may mga katabi ako ng mga katrabaho ko sa sa mesa kapag nagbe-break kami. So ayan, tara, let's go. Pasok na tayo mga gwaps. On the way na tayo, papasok. Medyo okay naman yung bike. Sana hindi siya mamaya ma-flat. So mga gwaps, pauwi na ako. And umuulan. Umuulan! Ulan mga gwaps! Kayod pa more! Mga gwaps. Naulan na inyong Inday. Medyo mahangin pa. At saka malamig. So, see you na lang mamaya mga gwaps. Mabilis ako nakauwi mga gwaps kasi medyo malapit lang din naman yung work. Ano lang, mga 15 minutes o 14 minutes, mga ganyan ba? Pag mag-bike ng electric. So, tinatanong ako kung pwede ako extra araw daw. Ayoko ng weekend. Ayoko na mag-work sa weekend daw. Sabihin ko lang, sorry, I'm not available on the weekend. Bahala, tanggalin nila ako. Basta hindi ako mag-work ng weekend. Eric's Spaghetti. Made by Eric. Now I found another one. Let's not get me a wash. Now I have to make a wash. Daddy wanna wash the lake. Hello mga gwaps. So, naligo na ako ngayon kasi para bukas hindi na ako maligo bukas ng maaga. Kasi maaga akong aalis. So, yung ligo ko sa gabi na lang. Pero minsan nakakatamad maligo mga gwaps. Lalo na ang lamig kasi. Alam niyo yung paglabas
mo sa sa shower, ang lamig. Kaya nakakatamad maligo. Pero kailangan kasi nagpapawis. And maaga din akong matulog ngayon mga guwaps kasi nga maaga akong gigising bukas and papasok sa trabaho. And nga pala, may kasama ako sa trabaho mga guwaps, yung kaibigan ko na Indonesian. Kaya lang wala pa siya kasi siya bakasyon sa kanila. So, pagbalik niya, so may na ako, may kasama na ako. Hindi na ako parang alien or outcast. So, ayan lang mga guwaps. That's it for today's video. Hindi ko alam kung anong kalalabasan ng video ng vlog na to. Pero, yan na nga. Back to work. Si Ikats. Charot. So, thank you for watching mga guwaps. See you next time. Bye-bye!